Test mic 1, 2, 3 sound check. Test mic 1, 2, 3 sound check. Okay ba yung audio natin, Mike? Yan, isang magandang umaga po mga kabalen. Good morning. Yan, hintayin lang ho natin yung 10:15 para sa opisyal na simula ng ating programa. Opo mga kabalen, dito ho sa CLTV 36 News Stream. Kumusta ho kayo? Samahan niyo ho si Kuyang Justin. Samahan niyo ako ngayong umaga para ho sa mga napapanahong balita. Mga balita at impormasyong makatotohanan, mga balita at impormasyong may paggagamitan. Yan ho ang pangako ng CLTV 36 News sa inyo. At isang magandang umaga po mga kabalen. Muli, welcome po sa CLTV 36 News Stream. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon, CLTV 36 News Streamer. Kabalen, follow niyo na itong ating mga hashtags, yung ating mga social media pages para manatiling updated po kayo sa mga balita at impormasyon tungkol sa Pampanga at maging sa ibang bahagi pa ng Central Luzon. Live ho tayong napapanood ngayong araw ho ng Miyerkules. Yes, Wednesday Hump Day, ika nga. February 19, 2025. Time check muna tayo, 10:15 ng umaga. How are you mga kabalen? Kumusta ho? Kumusta? Samahan ho si Kuyang Justin dito sa isang oras ng kwentuhan, talakayan at pagbabahagi ng balita at impormasyon, makatotohanan, mapagkakatiwalaan at may paggagamitan. Ito ho ang CLTV 36 News. Maliban ho sa social media, maliban sa Facebook at YouTube, ay live din ho tayong napapanood sa ating telebisyon via Signal Channel 115 at dito naman ho sa Central Luzon sa Free TV Channel 36, mga naka-digital box o kaya naman digital TV sets ay siguradong malinaw na papanood ang CLTV 36. Meron ho tayong question of the day. Mamaya ipapakita ko para ho kayo'y makasama dito sa ating kwentuhan. Bigyang daan muna natin yung mga comments. Nanonood si Jong Quiros. Magandang umaga, Jong Quiros. Maraming salamat sa iyong pagtutok. Jong, shout out. Eto ho mga kabalen, sa oras na ito, silipin muna ho natin yung lagay ng trapiko dito ho sa North Luzon Expressway. Isa-isahin ko lamang. Dito muna ho tayo sa Gawing Itaas. Yes, dito ho tayo sa area ng Balintawak Toll Plaza, the leftmost box sa top section. As you can see, sa mga oras hong ito, baluwag pa rin ang sitwasyon ng daloy ng trapiko dyan sa area ho ng Balintawak Toll Plaza. Both lanes, both north and southbound lanes are not so congested as we speak, ika nga, And ito hong Valenzuela Interchange naman, bagamat may volume, ay fast-moving pa din yung mga sasakyan, maliban na lamang doon sa pa-exit dyan sa area, yung toll plaza dyan. At dito ho sa Mindanao Toll Plaza, yung camera sa Mindanao area to pero pinaling. Nakikita ho ninyo mga kabalen, may pagtukod ng trapiko doon ho sa kabilang lane. Papasok ng NLEX or NX area na ito. Tipin natin, double check natin. Pero ito nakalagay sa NLEX Mindanao Toll Plaza, meron hong konting build up yung isang lane dyan. Ito approaching east, wala naman.
And sa may Kawayan Interchange tayo dito ho sa ibaba. Ayan, tanggalin ko lamang yung nakaharang. Ayan. Ito ho, kabalayan sa may Kawayan na Interchange, magkabilang lane. O dito muna tayo, maluwag ho yung sitwasyon. Ano? Pero yung mga pa-exit dito sa may service road area, ayan, nakikita natin may konting build up na dyan. And we go to Bocaue, Toll Plaza, both lanes, south and northbound. Fast moving po yung mga sasakyan. Bagamat may volume, ano, especially those who are going north. And dito naman sa San Fernando, ay halos wala hong makitang sasakyan sa ating frame sa mga oras na ito. Ayan. Paalala ho sa mga nagmamaneho, ugaliing nasa maayos na kondisyon ang inyong sasakyan, maging ang inyong pangangatawan upang sa gayon ho ay maiwasan ang anumang aberya habang bumabiyahe po sa kalsada. Kabalen, sa mga oras na ito, alamin naman ho natin itong latest weather forecast mula ho sa DOST Pag-asa at kung ano nga ba yung naging pagbabago dito ho sa tatlong weather system na binabantayan ng ating Weather Bureau. And ito ho, kung magiging maulan ba, napon malulam. Bagyang Minoran, Minaldomo naman, for some places, nagkaroon ho ng pag-ulan. Sa San Fernando, malakas yung kagabi, may ulan din dyan. And ito ho, alamin ho natin, narito yung weather forecast mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest na weather update ngayong araw ng Wednesday, February 19, 2025. Sa kasalukuyan po ay wala tayong binabantayan na LPA o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility, bagamat asahan po natin ang epekto ng apat na weather systems na umiiral at nakakaapekto sa malaking bahagi ng ating bansa. Dito po sa may bahagi ng Luzon, particularly dyan po sa may northern at central Luzon area, maaaring makaranas po tayo ng maulan na panahon, especially sa may eastern sections ng northern at central Luzon area dulot po ng epekto ng northeast monsoon or amihan, pati na rin po ng shear line ng pagbabanggaan ng malamig at mainit na hangin. Meanwhile, dito naman po sa may bahagi ng Mindanao at Palawan, kung nakikita po natin itong mga kumpul na kaulapan na mamataan po natin sa ating latest na satellite animation, yan po yung Intertropical Convergence Zone or ITCZ at magdudulot po ito ng mga pag-ulan sa may kanlurang bahagi or western sections ng Mindanao pati na rin po sa may Palawan area. Meanwhile, for the rest of the country naman po, nakikita po natin na magiging maaliwalas naman po yung panahon. May mga posibilidad lamang po ng mga isolated na mga pag-ulan. Ngunit dito po sa may eastern sections ng Visayas, pati na rin po ng Mindanao, kung nakikita po natin itong mga kumpul na kaulapan na kumikilos papalapit ng ating bansa. Yan po yung easterlies or mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko. At dahil po sa easterlies, maaari ngayong araw ay makakaranas din ng maulan na panahon sa may silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. At sa mga susunod na araw hanggang sa darating na weekend, inaasahan po natin magpapatuloy itong mga pag-ulan dulot po ng epekto ng amihan, shear line at possible dahil din po sa easterlies, especially po sa may eastern sections ng ating bansa. So simula po bukas hanggang sa darating na weekend, magiging maulan po ang panahon sa mga silangang bahagi ng ating bansa. So doble ingat po sa ating mga kababayan sa mga posibilidad ng mga pagbaha o pagguho ng lupa dahil sa tuloy-tuloy na mga pag-ulan. Dako ko tayo sa magiging lagay ng panahon ngayong araw dito po sa Luzon. Dulot po ng epekto ng hanging amihan pati na rin po ng northeast monsoon ay asahan po natin ang mga pag-ulan sa may eastern sections ng northern at central Luzon area. Dahil po sa epekto ng shear line, mararanasan po yung mga moderate to heavy na mga pag-ulan sa Cagayan, Isabela, Quirino pati na rin po sa Aurora at base po sa ating latest na weather advisory, maaaring maranasan po yung malalakas na pagbuhos ng ulan na posible pong magdulot ng mga pagbaha o pagguho ng lupa sa may bahagi ng Isabela at Aurora. Kaya doble ingat po sa ating mga kababayan dyan. Meanwhile, for the rest of Cagayan Valley, pati na rin po dito sa Cordillera Administrative Region, mararanasan naman yung mga light to moderate naman na mga pag-ulan dulot po ng epekto nitong hanging amihan.
Sa nalalabing bahagi naman po ng Luzon ay inaasahan po natin ng generally fair weather conditions. So mainit po pagdating ng tanghali at may mga posibilidad lamang po na mga panandalian o mga biglaang buhos ng ulan. Mas madalas po yan sa hapon o sa gabi. Dito po sa may Ilocos region, maaaring maranasan po yung mga isolated light rains, and for the rest of Luzon naman, mostly mga isolated thunderstorms o mga biglaang pagbuhos ng ulan ang mararanasan ngayong araw. Temperature forecast naman para sa mga piling syudad dito po sa Luzon, maaaring umabot po ng 30 degrees Celsius maximum temperatures ngayong araw dito po sa Lawag at 27 degrees naman dito sa Tuguegarao. Samantalang sa Legazpi, agwat po ng temperatura ay maglalaro mula 24 hanggang 30 degrees Celsius, 15 to 21 degrees Celsius ngayong araw dito sa Baguio, 31 degrees Celsius maximum temperatures para naman sa Metro Manila, at dito po sa Tagaytay ay maglalaro na 21 hanggang 29 degrees Celsius. So magiging lagay naman po ng panahon sa nalalabing bahagi ng ating bansa, dito po sa may eastern sections ng Visayas at Mindanao, asahan po natin ang maulan na panahon dulot po ng epekto nitong easterlies or mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko. Hindi lamang po sa may eastern Visayas, Caraga, pati na rin po sa Davao Oriental, maaring magiging maulan din ang panahon sa may area ng Sorsogon. So doble ingat po sa ating mga kababayan dyan. Meanwhile, sa may western sections naman ng Mindanao, pati na rin po dito sa Palawan, dyan po sa may Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, pati na rin po sa Palawan ay magiging maulan din ang panahon dulot naman na epekto ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ. And for the rest of Visayas and Mindanao, partly cloudy to cloudy yung conditions or sky conditions po natin ngayong araw, at may mga posibilidad lamang po ng mga biglaan o mga panandali ang buhos ng ulan dulot po ng mga thunderstorms, lalong-lalo na pagdating sa hapon o sa gabi. Temperature forecast naman para sa mga piling syudad for Palawan, Visayas at Mindanao. Dito po sa Puerto Princesa at sa Kalayaan Islands, maximum temperatures po natin naabot ng 31 degrees Celsius. Para naman po dito sa Iloilo, nasa 24 to 31 degrees Celsius, 30 degrees Celsius maximum temperatures para naman sa Metro Cebu at 29 degrees Celsius para dito sa Tacloban. Meanwhile, for Mindanao naman po, yung agwat ng temperatura dito sa Zamboanga ay maglalaro mula 24 hanggang 31 degrees Celsius, 30 degrees Celsius para sa Cagayan de Oro maximum temperatures, at 32 degrees Celsius maximum temperatures naman para sa Metro Davao. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, meron po tayong nakataas na gale warning sa eastern seaboard ng Northern Luzon, dyan po sa may silangang dagat baybayin ng Cagayan, pati na rin po ng Isabela. Inaasahan po natin yung maalon hanggang sa napakaalong karagatan dito po sa mga nasabing dagat baybayin. Yan po yung area na highlighted ng pula at delikado pong pumalaot, especially po yung mga kababayan natin na may mga maliit na sakyang pandagat at yung mga ating mga kababayang mangingisda. Sunrise po natin ngayong umaga ay 6:18 a.m. at sunset naman ay 6:02 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts at ang aming website pag-asa.dust.gov.ph. Yan ang politas mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa atin lahat. At yan ho mga kabalen, ang latest update mula ho sa DOST Pag-asa. Yan ang ating dapat bantayan, ano? At yung sitwasyon, yung senaryo ng mga pag-uulan, dulot ho nitong apat na weather system. Kahapon, 3 yan, 4 na ngayon. Eto ho, sige, tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan. Tungo naman tayo dito ho sa foreign exchange. Ayan, isa ho sa mga binabantayan ni Kuyang Felix Barrios na nag-comment lang sa aking story. Ayan, sabi ni Kuyang Felix. May story kasi ako sa IG at sa Facebook. Art is resistance. Tapos nag-comment si Kuyang Felix. Basahin ko na rin kasi maganda yung sinabi niya. Sabi niya mismo, Kuyang, artists have a valuable function in any society since it is the artist who reveals the society to itself. Quoting Bella Fonte. Yan, mga kabalen. O, di ba? Words of wisdom yan. Eto, tuloy-tuloy tayo. Dito sa ating foreign exchange, silipin muna ho natin. Palitan ng piso kontra dolyar, 58 pesos 15 centavos. Yan ho ang latest available data mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas.
Doon naman tayo sa Japanese yen, 38 centavos. UK pound, 73 pesos 12 centavos. Hong Kong dollars, 7 pesos 44 centavos. At yung ating Saudi Riyal, 15 pesos 44 centavos. Yung dirham, mga kabalen, 15 pesos 76 centavos. And euro is 60 pesos 73 centavos. Korean won, 0.4 centavos. At yung ating Chinese yuan, 7 pesos 97 centavos. Yan ho ang foreign exchange. Makibalita naman ho tayo sa ilang scheduled power interruption. Ito ho mga kabalen, para ho sa mga water supply interruption. Ito ho sa Barangay Santa Tomas at Santa Monica sa Lubao, Pampanga. Asahan pong mawawala ng supply ng tubig mula 1:00 ng hapon hanggang 4:30 dahil ho yan sa flushing activity ng Prime Water. Yes, kabalen, today yan, Wednesday, February 19, water supply interruption, 1 p.m. to 4 p.m. dyan ho sa Santo Tomas at Santa Monica sa bayan ng Lubao. Alapong power, walang kuryente, mga kabalen naman. February 19, araw ho ng Miyerkules, mamaya 2:30 hanggang 3 p.m. Sa Barangay Maliwalu, Sitio Bangkal, particularly dyan ho sa Bacolor, Pampanga. Mamayang 2:30 hanggang 3:00, 30 minuto lamang. Pero maganda na rin yung mapaghandaan para ho sa may isolation at energization ng distribution pole. Ayan. Ganyan din ho ang senaryo sa may Kangatba, Purok 1 and 2 at sa Mitla proper sa Porac, Pampanga. Mamaya ho 2:30 hanggang 3:00 ng hapon ay mawawalan din ng kuryente yung mga consumer ng Pelco 2. Same as with the areas in Barangay Babosakan and San Jose, Mitla, Porac pa rin ho, mga kabalen, 2:30 hanggang 3 p.m. Wala hong kuryente mamaya. Eto, kaninang 9:00 hanggang mamayang 3:00 ng hapon, yung Sitio Baybid, dyan ho sa Sepong, Bulaon at dyan din sa Barangay Babosakan sa Porac, Pampanga ay apektado rin ho nitong scheduled power interruption. Aba, meron pa sa Pulong Santol at Pias, ganun din ho ang sitwasyon, 9:00 hanggang 3:00 ng hapon. Ngayong araw, wala ho kuryente dyan. Same scenario, at Bekuran, nakita naman yan, sa Pampanga, sa may area ho ng Pipitik at sa Bekuran. Hanggang 3:00 din ng hapon, yung power interruption dyan. Dito ho sa Barangay Dila-Dila, Zones 1 to 5 at bahagi po ng Zones 6 and 7, affected din ho sila ng scheduled power interruption hanggang 3:00 ng hapon ngayong araw ho ng Miyerkules. Dumako naman ho tayo dito sa Barangay Santa Maria, sa Barangay sa Mabalacat City, Pampanga. Apektado rin ho ng power interruption ngayong araw hanggang 4:00 ng hapon yung Sitio Libutan sa Barangay Santa Maria, Mabalacat, Pampanga. Yan ho mga kabalen ang latest kaugnay ng scheduled power interruption dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Bigyang daan muna natin ang komento ni Liana Cadilao. Good morning, kabalen.
Isang mabilis na patalastas lamang, magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ito ho mga kabalin, balita muna tayo. Muli hong giniit ng Commission on Elections, ito hong panawagan para sa isang, mga kabalin, isang payapa, matapat at patas na halalan sa darating na Mayo 12. Pakinggan ho natin itong pahayag ni Regional ARED, Assistant Regional Election Director, Attorney Elmo Duque ng COMELEC Central Luzon, kaugnay ho ng usaping iyan. Ang ating pamunuan ay ayaw na magkaroon ng anumang karahasan kasi nagpapakita yan ng tinatawag natin na paglabag doon sa mandato ng COMELEC to conduct a fair, honest, safe, and orderly election. At kung may makikita po tayo na may paglabag dito, uutusan po namin ang tinatawag natin na PNP and the AFP to put everything in order. Kaya pwede po natin i-escalate ang level ng isang lugar to the disadvantage ng mga kumakandidato. Dahil punuin namin yan ng AFP, punuin namin yan ng pulis, hindi kayo makagagalaw. Kami ang magpapatakbo ng lokal na gobyerno. Kaya never escalate the tense situation sa in the political context ng ating May 12, 2025 national and local election. Kasi pwede natin napadeclare ang isang lugar under COMELEC control. At napakahirap po kasi militarize yan. It is not our desire. So nagbibigay po kami ng caution na kung po pwede, let us maintain the status quo. Let's just be civil. Let's go openly and campaign without doing any election violence. Ang ating pamunuan ay ayaw na magkaroon. Yan ho mga kabalin ang tinig ni Attorney Elmo Duque. Opo, kaugnay nitong panawagan para sa isang mapayapang halalan. Kung matatandaan ho ninyo, naglabas na ng listahan itong COMELEC kaugnay nitong mga nasa areas of concern at nasa yellow category. Ito hong bayan ng Arayat at maging ang syudad ng San Fernando. Oo, kabilang sila doon sa areas of concern, mahigpit na binabantayan dahil na rin sa mga nangyaring insidente. Opo. Yung mga sunod-sunod na pagpatay sa mga barangay captain, Do wala naman na itatalaga na sinasabing election-related violence itong mga ito, categorically. At nandyan pa rin yung mahigpit na pagbabantay ng COMELEC kasama ang kapulisan dahil nasa ilalim na yellow category. Oo.
Eto ho mga kabalen, 38 ho yung mga, meron kasing kategorya yung binabanggit ko ano, sa pagdating ho sa halalan. At yung red, ika nga, yung areas with serious armed threats and history of election-related incidents. 38 po yan sa buong Pilipinas. Okay? At yung nasa orange categories naman, 177. Ibig sabihin, areas with serious armed threats. At yung 188 na nasa yellow category, yan ho yung election-related incident. Okay? So, maituturing ano. Kaya po, yan ang binabantayan ng Commission on Elections. Samantala ito, kapapasok lamang ho na balita. Mga kabalen, breaking news tayo. Eksklusibo. Isang, wait lang, mali. Ito. Opo mga kabalen, isang jeepney driver. Ang ninakawan, malapit ho sa Camp Olivas, ngayon lamang araw, kanina umaga. Opo, talagang napakahirap po ng buhay ngayon, ano? Hindi naman natin sinasabing, siyempre, mali ho yung pagnanakaw. Kinukundina natin yan. Pero, grabe, kaawa-awa rin yung ating mga kababayan na napupunta ho sa ganyang sitwasyon na kinakailangang, mag-resort to such actions dahil ho sa kahirapan. No? Oo. Habang yung mga magnanakaw ng milyones, bilyones, ayun, nandun, naka-Amerikana, nakabarong. Tamaan ng magagalit. Pero basahin muna natin yung detalye, kasi napaka-strong itong larawan, mga kabalit. Di ba? Ako, komento ko lang, larawan lang ito. Pero ganito ho natin tratuhin yung mga small-time na kupitero na magnanakaw. Tama. Well, of course, you can disagree with me because this is a democracy. Di ba? Pero, di ba? Basahin ko yung detalye nitong balita. Isa pong jeepney driver na namamasada patungong San Matias sa Santo Tomas, Pampanga. Mga kabalen, ang nasa lisihan ng kanyang bag. Check. That's mic. Okay na. Ulit. Take 2. Sige po mga kabalen. Ito hong ating balita. Isang jeepney driver na namamasada patungong San Matias, Santo Tomas, Pampanga ang nasa lisihan ng kanyang bag habang kinukumpuni ang kanyang jeep na nasiraan at nakaparada sa gilid ng kalsada. Ayon ho sa isang pasahero, pasado alas 9 ng umaga nang makita niyang kinuha ng isang hindi kilalang lalaki ang bag ng driver. Gayunpaman, hindi pa man nakakalayo ang suspect ay agad din itong nahuli at pinalibutan sa kalsada. Sa kalaunan po, ilang pulis mula sa Camp Olivas ang rumisponde sa nasabing insidente at nadiskubre na taga Santo Tomas din ho yung suspect at maging yung driver. May kabalenla po. Okay? Eto ho mga kabalen, napakagandang pag-usapan ng ganitong mga pangyayari. Of course, once again, ako personally, I am just giving my personal take on this matter. Diba?
Parang eksena sa pelikula eh. Isipin mo, yung driver, nasiraan na. Kawawa, nagpapagal ang ating mga kababayan. Nasiraan na, ninakawan pa. Okay, di ba? At ito hong nagnakaw ng kanyang bag, kung magkano man ang laman, ay ito ho, mga kabalen, ay hinuli ng taong bayan. Sana yung mga malalaking magnanakaw, hulihin din natin. Ano? Ang dami-dami dyan, convicted. Di ba? Magbabanggit na ako, Imelda Marcos, nanay ko na presidente, convicted. Di ba? Pero, malaya. Dahil daw sa edad. Di ba? Yan ang Pilipinas, mga kabalen. Nako, hanggang kailan? Dahil dyan, eto, bago ako magpaalam, nais ko kayong handugan ng isang awitin. Isi-stream ko lang din mula ho sa isa sa mga aking pinaka-idolo. At sa tingin ko naman, hindi niya mamasamain kung aking itong ipapalabas dito ho sa yung video, kung aking ipapalabas dito sa ating natawag dito sa ating streaming ngayon. Pakinggan ho natin itong awitin ni Gary Granada tungkol sa mga magnanakaw. Ayan. Para ho, tayo'y magabayan. Ito ho'y inawit niya noong matagal na tong awit na to, pero itong performance na ito uploaded lamang sa YouTube. Paborito ko ito, aking sinusundan talaga. Narito po, mga kabalen. At nang kayo'y malibang, related sa ating balita, kaya ipi-play ko. Oo. Ito po. Tinti. Bahala kayo sa buhay nyo. Ang justice ay value system yan eh. Kapag ang kultura mo ay hiyang sa injustice, mawawala na ng injustice kasi hiyang na eh. Nasanay. Pag sinabi nga nila, kapag nasanay ka na sa pagsisinungaling, totoo na yung sinasabi mo. So, yun ang ating bahagi ng justice natin ay pagbabago ng kultura. No? Itong kultura din. Minsan ako ay nagagahan doon sa bandang nagtahan nang mayroong nagkagulo sa isang tambayan. At ang usap-usapan tungkol sa isang hold-upan sa isang pampasaherong sasakyan. Na aking nilapitan, tamang-tamang naabutan ang isa sa biktimang nagsalaysay. Tambok ang bibig niya, umamang nanginginig. Salamat daw at siya'y naiwan pang buhay. Nanakawan na at na-hold up si Juan, ngunit ang hold upper pa ang pinasalamatan. Nabaon sa utang ang bayan ni Juan, ngunit ang nagnakaw pa ang pinararangalan. Isang kinsenang kayod ang pinagpawisang sahod, nahulog sa kamay ng magnanakaw. Pati yung estudyante at aling mukhang pasyente at lolo, halos di na magagalaw. Relo, singsing at hikaw, pati ngiping natutunaw, dinimot noong disenteng lalaki. Mabuti na lang daw at mabait siya umamaw, sila'y inabutan pa na pamasahe. Nanakawan na at na-hold up si Juan, ngunit ang hold upper pa ang pinasalamatan. Nabaon sa utang ang bayan ni Juan, ngunit ang nagnakaw pa, hindi naman lahat, mga 95% lang, nasa pamahalaan. Ngunit minsay namukhaan itong kawawang si Juan, ang hold upper kanya palang kapitbahay. Malimit mag-abuloy ng abubot at burloloy sa tuwing may okasyong pambarangay. Siya'y kwelang-kwela sa simbahan at eskwela, bida kay bishop, kay judge at kapitan.
Taon-taon pati may medalya at plake ang magiting at dakilang kawatan. Nanakawan na ang tahol ng siyuhan, ngunit ang hol-aper pa pinasalamatan. Nabaon sa utang ang bayaniwan, ngunit ang nagnakaw pa tumatakbo sa halalan. Nabaon sa utang ang bayaniwan, ngunit ang nagnakaw pa malamang mananalo sa halalan. Galing, galing, galing. Yan ho mga kabalen, ang isang awitin mula ho kay Gary Granada. Ayan ha. Yan ho ang kalunos-lunos na senaryo, sitwasyon dito sa ating bansa. Yan ho ang nararanasan ng marami sa ating kababayan. Kaya naman sa darating na halalan, mahalaga para sa atin ang ikangay mamili ng tama. At dito ho sa CLTV 36, samahan niyo ho kami sa aming programang plataforma. Kasama ho si Binibining Sonia Soto, award-winning host. Isang tunay na makabayan, isang tunay na may malasakit sa bayan, matapat na mamamahayag. Kikilatisin ang plataforma ng mga nais maupo sa iba't ibang posisyon sa gobyerno. Yan ho mga kabalen. Sasamahan tayo ni Binibining Sonia Soto sa pagsusuri, sa pagpapalalim, at higit na pagkilala at pagkilatis ng mga plataforma nito hong mga wannabes. Ika nga, abangan ho ninyo yan. Yan ho ang handog ng CLTV 36 sa ating mga kababayan ngayong halalan. Eto ho mga kabalen, dumako naman tayo sa ibahong balita. Doon muna tayo sa magaan, para ho masaya naman tayo. Eto, panoorin natin yung husay ng pag-induct nito hong mga kabalen natin sa Sayaw Pinoy 2025 na idinaos kamakailan lamang dito ho sa St. Scholastica's Academy sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Colorful costumes, lively music, awesome choreography. Ganito mailalarawan ang Sayaw Pinoy 2025 na ginanap sa St. Scholastica's Academy, City of San Fernando, Pampanga nitong Biyernes, February 14. Ang Sayaw Pinoy ay isang flagship activity ng National Commission for Culture and Arts, National Commission on Dance o NCCA-NCD para sa selebrasyon ng National Arts Month. Nagpasiklaban ng galing sa pagsayaw ang ilang grupo ng mga professional na mananayaw ng iba't ibang genre mula sa NCCA para sa kanilang Sayaw Pinoy 2025 touring performances. Kabilang sa mga grupong nag-perform ang Sinukwan Kapampangan, Bulsu Hyperdynamics, Indak Giginteño Folkloric Group, Sindao Performing Arts at marami pang iba. So it's very important for everybody to really adapt or absorb, especially our culture, because some of our folk dances are vanishing already. And this is our task to give it all back to the young ones so they will treasure it when they grow up. Para kay Peter De Vera, NCCA member at organizer ng Sayaw Pinoy sa SSA, mahalagang makapanood ng performance ng mga professional groups ang mga estudyante upang magkaroon sila ng inspirasyon. So for so many years, we have seen kung gaano ka-creative ang mga estudyante. At kung makakita sila ng ibang level ng mga performances, I'm sure mas makakakita kami ng mga bagong technique at mga bago pang mga idea, mga bagong mga concept kapag pabago para sa ating lipunan.
Samantala, nagpakitang gilas rin sa kanilang street dance festival at creative dance presentation ang bawat grade level ng SSA Pampanga, tampok ang iba't ibang festivals na nagbibigay pugay kay Birhen Maria. Ibinida ng mga estudyante ang kapistahan ng Birhen sa Lindogon at ang istorya ng Our Lady of the Rosary at ng Battle of Lepanto. Proud naman umano ang alumni at co-chairman ng steering committee ng SSA Centennial Celebration sa mga accomplishment hindi lang ng institusyon pero pati na rin ng mga SSA alumni na nagkakaroon ng malaking kontribusyon sa lipunan. But that we commit moving forward, that is what Saints Co San Fernando will continue to do, to nourish students who will become nation builders, who will contribute to the nation and to common good. Nanawagan rin siya sa publiko na suportahan ang ilan pa sa kanilang mga nakahandang aktibidad. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Mga kabale, yan ho mga kabale ang pagbati sa ating mga kaibigan sa St. Scholastica's Academy, Pampanga. Yung aking mga kapatid, dalawa ho sa aking kapatid ang gumraduate dyan. Dalawa lang naman yung kapatid ko eh. Bakit ko ba sinabing dalawa ho sa aking kapatid? Dalawa pala. Tama. Oo. Yan ho, ha? Sa iba naman balita, ito ho mga kabalen, bahagi ko lamang din sa inyo. Ito hong isa pa sa mga isa doon sa mga binabantayan o inaabangan. Lalong-lalong na ho yung mga manggagawa ho dito sa atin sa NIA, yung mga manggagawa at ng yung mga JO at saka yung mga COS workers ho nila. Yung kanilang mga benepisyo, kabilang ho yan sa mga tinututukan. At ngayon nakapagpirmahan na po ng proteksyon o ng isang memorandum of agreement kasama ho itong Pag-ibig at SSS para ho mabigyan ng proteksyon itong mga manggagawa sa NIA UPRIS. Marami ho sa atin dito sa Central Luzon ang apektado nito o ang makikinabang nito dahil marami ho sa atin dito yung yan. Panoorin ho natin, Siyempre, importante yung irigasyon sa atin, sa ating mga sakahan. At importante na mapapangalagaan yung mga manggagawa, lalong-lalo na ho, itong mga maliliit na manggagawa dyan ng pamahalaan na tumutulong ho sa ating mga magsasakahan. Narito po ang ulat. Pumirma ang National Irrigation Administration Upper Pampanga River Integrated Irrigation Systems o NIA UPRIS ng isang Memorandum of Agreement o MOA kasama ang Social Security System o SSS at Pag-ibig Fund sa Cabanatuan City nitong February 17. Layon umano nitong suportahan ang kapakanan ng mga job order o JO at Contract of Service o COS workers nito. Pinangunahan ni Department Manager Engineer Gertrudes A. Viado ang pirmahan kasama sina SSS Vice President Vilma P. Agapito at Pag-ibig Fund Vice President Perlasita A. Roldan. Inaasahang mapapabilis ng bagong partnership ang pagpaparehistro ng JO at COS workers sa SSS at Pag-ibig Fund upang matiyak ang kanilang benepisyo at proteksyon. Nangako rin ang NIA UPRIS na ibabawas sa sahod at ireremita ang kanilang buwanang kontribusyon sa dalawang ahensya. Inaprubahan na ng Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD ang Comprehensive Land Use Plan o CLUP 2021-2030 ng Angeles City sa isang seremonya sa Diliman, Quezon City noong February 13, 2025.
Tinanggap ni na Mayor Carmelo Pogi Lazetin Jr. at City Planning and Development Officer, Engineer Nilda Quito, ang sertipiko ng pag-aproba mula kay DHSUD Secretary Jose Rizalino Acuzar. Pinuri ni Acuzar ang dedikasyon ng lokal na pamahalaan sa pagpaplano para sa mas maayos na kinabukasan ng komunidad. Ayon kay Lazetin, ang pagkakaroon ng CLUP ay nagpapakita ng pangako ng lungsod sa responsableng urban planning na nakatuon sa kapakanan ng mga Angileño. Ang plano ay naaayon sa Planado Program na naglalayong lumikha ng mas luntiyang, matalino at inklusibong mga pamayanan. Sa ibang balita, pinarangalan ang Department of Tourism o DOT Region 3 ng prestigious award na tagapagsanay ng taon sa 7th Gawad Tagapagsanay parangal sa DOT Training Champions Event. Ginanap ang awarding ceremony sa Silver Lotus Events Place sa Quezon City noong February 13. Bunga umano ang recognition ng kanilang mga outstanding achievements, kabilang ang pagkapanalo sa ilang mga parangal tulad ng Gawad Pagkilala, Sectoral Champion for Accommodation, Cultural Tourism Advocate, Overall Most Number of Conducted Trainings, Reporter of the Year at Tagapagsanay ng Taon. Kinilala rin bilang mutya at lakan ng mga tagapagsanay ang mga training officers ng Central Luzon na nakasuot ng makulay na pidayit mula sa Kapampangan designer na si Philip D. Torres. Ito ay dahil sa kanilang natatanging representasyon ng regional attire. Nominado din ang DOT Region 3 na pinamumunuan ni Dr. Richard Dinos sa CBTO Advocate Award, Certifier of the Year, Feedback Award, Barrier-Free Tourism Advocate at Most Number of Trained Participants. Ang Gawad Tagapagsanay ay isang taunang parangal na inorganisa ng Human Capital Division ng DOT. Layon nitong magbigay pugay sa dedikasyon ng mga training champions mula sa buong bansa. Ipinahayag ng DOT3 ang kanilang pasasalamat sa kanilang industry partners para sa patuloy na suporta at pagkilala sa kanilang sama-samang pagsusumikap na paunlarin ang Filipino tourism. Krel Balingit, CLTV 36 News, Intern. Yan po mga kapatid, ang mga balitang nakalap ng CLTV 36. At patuloy pang pangalan. Marami hong mga balita dito sa ating social media. Follow lamang ang CLTV 36 News para sa maraming update. Ako ho'y magpapaalam na. Maraming salamat. Magkita-kita tayo bukas sa parehong oras. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po.